Mga kasinag, nakakalungkot na balita. Namatay yung kalabaw, tapos yung gansa. Nakagat siguro ng kubra or hindi malaman kung anong ahas. Oh. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. May bad news tayong balita ngayon. Yung alaga nating gansa mga kasinag na si Kitoy, yung lalaki, patay na. Kahapon mga kasinag, kahapon na hapon, binigyan ko pa ito ng pagkain. Pero ngayon patay na mga kasinag. Ayan o. Awa man. Hindi ko alam mga kasinag kung ano yung kinamatay nito. Pero nung manakaraan mga kasinag, napaka mabalasik pa nito. Nung bago kami pumunta ng ng Lagunoy. Nakita ko pa ito dyan sa sa bumbahan, doon sa bumbahan namin. Nakita ko pa siya doon. Tapos nung umuwi ako, medyo na siya, matamlay. Hindi ko alam kung nakainom siya ng may sunrox or nakainom ng may lason. Hindi ko rin alam kung may naghuhugas ng sprayer dyan sa bumbahan at nakainom siya, or kung ano ang nainom nito. Awa man mga kasinag, malulungkot na si Kitay. Sana mga kasinag, mabuhay lahat na itlog. Sana lahat mapisa yung itlog ni Kitay, para naman hindi siya malungkot. Malulungkot na ito pag sulusulo na lang. Awa man, kakawa talaga mga kasinag. Sa totoo lang mga kasinag, maraming natutuwa sa gansa na ito. Kasi lalo ng mga bata, napakabait kasi nito ni Kitoy mga kasinag. Ibaon ko muna ito mga kasinag. Ibaon natin. Mga kasinag, magandang hapon. Katatapos lang ng ulan. Kanina pala mga kasinag, pakatapos kong ibaon yung alaga nating gansa, dumaan man si Kuya Melvin, tapos si Libby Boy. Namatay yung kalabaw niya mga kasinag. Nakagat siguro ng kubra or hindi malaman kung anong ahas. Kaya ngayon mga kasinag, ang pagkain ni Bagwis ay karning kalabaw. Pero yung kalabaw na yun mga kasinag, inireport na po yun. Alam namin na pinagbabawal ang pagkatay ng kalabaw. Pinagbabawal naman talaga mga kasinag. Kaysa naman masayang, kasi kamamatay lang mga kasinag yung kalabaw pagdating nga namin dun, wala na talagang buhay. Kaya ang ginawa namin para mapakinabangan, kinatay. Ngayon kumuha ako mga kasinag ng pagkain ni Bagwis na karning kalabaw. Itong kinuha ko. Kaya ito po ang papakain natin ngayon kay Bagwis. Nakita ko si Bagwis dun sa Maynara. Ililipat ko rin yung alaga nating kalabaw. Pakainin natin siya. Palitan ko muna ang battery, kasi ang battery natin mga kasinag ay malulubat na. Palitan ko muna. Pasensya na kayo mga kasinag kung ngayon ko lang kayo ma-update kay Bagwis. Kasi ngayon lang naman umuwi si Bagwis. Katapos lang kasi ng malakas sa ulan mga kasinag. May low pressure kasi. Kaya ganito ang panahon namin ngayon. Kasi Bagwis andun sa itaas ng ng Nara. Totoo lang mga kasinag, medyo nakakalungkot man talaga na nawala na yung isa kong gansa na alaga. Nakakalungkot na, nakakapanghinayang. Kasi namatay ng ganun na lang. Palamigin ko muna itong mga kasinag, yung karning kalabaw. Alisan ko ng yelo. Gawa ng niyeluhan ko ito natin doon kay Bagwis. Bagwis! Bagwis! Itong kalabaw na namatay mga kasinag, bata pa ito. Magtatatlong taon pa lang. Pero ang laking klase ng kalabaw mga kasinag. Kung bibilhin yun, hindi ba ng 35,000 kalabaw na yun. Sayang lang.
Ayan na, ang ulan. Oh, ayan naman kasi nag-uulan na naman. Naku ba, basain na naman ako nito. Asus. Yan. Ay. Basa na naman ako. Lalo na si Bagwis. Ayan na. Lamig. Ay. Lamig mga kasinag. Naririnig nyo naman yung huli ni Bagwis mga kasinag, di ba? Nagugutom na talaga si Bagwis. Pag ganito kasing maulan, hindi nagpapararaya si Bagwis. Lagi lang siya nandito sa taas ng puno ng kahoy, hindi naman buwababa. Iwan ko lang ngayon mga kasinag kung buwaba ito. Paano yan? Inulan na tayo. Ay, lamig. Ang lamig mga kasinag. Ulan na tayo. Po! Bagwis! Po! Bagwis! Bagwis! Ayun mga kasinag si Bagwis, nakikita nyo ba? Ayan, nasa itaas ng Nara. Bagwis! Halika! Hala, pinaliguan na tayo. Bagwis! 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 Ayun mga kasinag si Bagwis, nasa itaas. Bagwis! Sabit ko dito. Ayan ito na. Nakasabit na yung pagkain mo. Ayan baba na dyan. Halika, baba na. Opo. Mga kasinag, iwan mo natin yan dyan ha. Balikan na lang natin kung babain ni Bagwis. Ang gawa ng lipat mo itong kalabaw ko. Lipat mo natin ang talian. Sige na, baba na dyan. Baba na. Mga kasinag, ayun si Magayon Tapos si Bagwis mga kasinag, andun pa rin sa itaas ng puno. Hindi pa rin buwababa. Nagsawa na magparasabsab si Magayon, kaya tumubog na lang. Ayun ang mga kasinag sa tubugan. Naglublob na sa kanyang liguan. Bagwis! Awa man. Hindi pa rin nababa si Bagwis mga kasinag. Binigyan lang siya ng pagkain. Yung pagkain mo! Bagwis! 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 Halika na, baba na! Bagwis! Bagwis! Ang labig! Basa-basa tayo mga kasinag! Halika na! Baba na dyan! Halika na! Sige na, baba na! Bagwis! Ayun mga kasinag, shoutout pala kay Ate Nene ng Australia. Idol, maraming salamat po. Kasinag, hindi pa rin buwababa si Bagwis daw. Puro tubig na. Bagwis! Baba na! Bagwis! Halika na! Halika, may karning kalabaw dito. Halika na, dali! Baba na Ayan, tubigan na, malabo na. Lumalabo ang camera natin mga kasinag pag napapataka ng ulan. Ang lamig! Basa-basa na tayo.
Baba na! Ito yung pagkain mo. Ugwis! Oh. Oh, halika na. Ugwis! Oh. Oh, halika na. Oh, dali. Oh, halika na. Baba na. Karning kalabaw to. Ugwis! Baba na! Kumain ka na! Oh. Ugwis! Ah. Oh. Halika na! Hali na! Ayaw pa rin bumaba mga kasinag ni Bagwis. Arahan tabayan natin na bumaba siya para makakain. Tamad kasi si Bagwis mga kasinag pag nababasa siya ng ulan. Hindi ganong lumalapit. Baba na dyan. Mga kasinag, nilalamig na ako. Si Bagwis hindi pa rin po bumababa. Andun pa rin mga kasinag. Ayun. Ayun sa taas. Bagwis! Kainin mo na yung pagkain na dala ko. Bumaba ka na dyan. Sige na. Bagwis! Ayun po sa sanga na yun. Ayun. Tanda po si Bagwis. Nakikita niyo ba mga kasinag? Nakikita niyo? Baba na! Kumain ka na! Sige na! Opo, baba na dyan! Sige na! Ayan, baba na mga kasinag. Ayun, ay very good. Ayan na. Kakain na siguro siya. Sige na, kunin mo na yung pagkain mo. Nilalamig na ako. Opo. Lumalakas na naman ang ulan. Kunin mo na. Sige na. Sige na. Fresh na fresh yan, karning kalabaw yan. Kakatay lang yan kanina. Opo. Nung mga nakaraang buwan mga kasinag, kung maalala nyo, si Bagwis, pinakain ko rin ng karning kalabaw yan. Kasi nga yung pamangkin ni Mrs. na kuryente, nakasakay siya sa kalabaw. Ngayon pagdaan ng kuryente, nasabitan sila ng wire yung na kuryente si Vincent, parang tumulay sa kanya yung kuryente, tapos lumabas doon sa kalabaw. Parang dinaanan lang yung pamangkin ni Mrs. ng kuryente, nag-impact doon sa kalabaw, kaya namatay mga kasinag yung kalabaw. Tapos si Vincent naman naitapon ng kuryente. Kaya laking pasalamat namin at buhay yung pamangkin ni Mrs. Nung manakaraang buwan yun, ngayon may naksidente namang kalabaw dito. Yan nga, tinuka ng ahas. Ayan na,
Ayan naman kasinag. O sige na ha, kainin na yan. Opo. O sige na, sige na. Alam kong gutom ka na, sige na. Oh. Lilipad. Nakakapit kasi yung paa mo sa sanga. Mga kasinag, shoutout pala kay Ate Nini ng Australia. Madam, maraming salamat po sa tulong na ipinagkaloob nyo sa amin. Lagi po kayo mag-iingat dyan. Maraming salamat po talaga. Ayan na si Bagwis mga kasinag. Oh. Basa-basa na ako ng ulan. O sige, paano yan? Uuwi na ako. Ha? Uuwi na ako. Opo. Ayan mga kasinag, uuwi na ako. At yung kambing mga kasinag, isisilong ko pa. Nababasaan ng ulan. Narinig ko dito. Sige na rin ang ingay ng kambing. Gawa ng lakas ng ulan mga kasinag. Basa-basa na rin ako at nialamig na ako. Ayan mga kasinag, update ko naman kay Bagwis. Sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po mga kasinag sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye!